channel. It's me, Filipina Dutch Vlog. So, our vlog for today is mag-unboxing tayo ng gift na galing sa aking employer. So, ayan guys, hindi ko in-expect na makakatanggap ako ng regalo mula sa aking employer. So, ipapakita ko sa inyo kung anong laman nun dahil hindi ko pa siya binuksan. Today is araw ng Monday. And then, hindi ko in-expect na meron akong gift. So, ayan, bubuksan natin siya kung anong laman niya. So, mag-start na tayo, guys. Ito siya. Hindi ko alam kung anong laman nito. So, guys, ito yung name ko. Ayan, Mary Ann. So, ayan. So, ayan siya. Unexpected Christmas. Ito siya, guys. Ayan. Ayan. So, ang bigat niya. May name siya dito eh. Nasa na ba yun? Hindi ko alam. Basta may pangalan siya. So, bubuksan natin ang ating regalo. So, lang ha. So, ayan. Dito lang natin bubuksan. Hindi ko na-expect mga regalo. So, buksan natin. Wow! Ano yung mga laman niya? Sandali lang ha. Oh, so ayan guys. Meron tayo dito glass. Ayan. Symbolized glass. At meron din mask. Ito yung laman niya. And candle. So lalagyan ng candle. Ayan. Ayan siya. Ayan. And of course, ayan siya. And then, ayan. Diba? Nice. Ayan. Huwag lang ha. Ayan, cake. Oh, yummy. Kaya palang bigat niya. Padala ko lang yan. Ito. Padala ko lang yan dito sa bahay. Kasi buka ko. Kasi ang bigat. So, ito yan siya. Ayan. Meron kaming pang sauce. Yum, yum. So, chocolate guys. Ayan. Bait naman. First time ko makareceive ng ganito. Dito, hindi ko na-expect to. So, I'm very thankful. Meron akong gift. But of course, so may mga lalagyan kami ng kandila. So, ayan. Kahit ano lang lagay dito, magpapagaman to. Ayan. So, ayan. Ilang piraso ba na ito? 3. So, meron din, ayan siya guys. Ito. So, meron din tayong tea. Diba? Tea. So, ayan. And then, this one. Oh, kaya pang mabigat. Lemonade. So, lemonade siya, guys. So, ayan. And, this one. So, and this one. Again. And syempre, ito nga siya para siya sa kandila guys. So ayun pa may business eh, para mabango siya, di ba? Para pag ano, lalagay lang pampabango sa bahay. So malaki na lalagay ko. Napapalaking tulong. Meron dito may plate. So ayun plate. O di ba? Ang ganda ng plate. And the last one is ito siya. So yan. Lalagay natin yung plate dito. So ayan. So ayan lang siya guys. So, yun lang yung unboxing natin at first time ko makareceive ng gift doon sa aking tinatrabahuhan dito sa Netherlands kasi hindi naman talaga ako nag-expect ng gift kasi 'di ba iba naman yung culture sa atin at dito. So, ayun. So, very thankful ako guys kasi nakareceive ako ng gift. So, ayan guys. Yun lang yung unboxing natin. Gusto ko lang i-share. At sana kung hindi pa kayo naka-subscribe sa aking channel, please don't forget to subscribe and hit the notification bell and don't forget to like and share guys. So, Merry Christmas sa ating lahat at sana maging masaya ang ating Christmas kahit without gifts. Always pray lang and let's celebrate Christmas. So, yun lang guys. Merry Christmas. See you in my next vlog. Bye-bye.